Okay, going to White Cross. Tara na! At least madali na to, aakyatin mo. Hindi tulad yung lighthouse. Why? Kailangan mag-announce dyan sa video. Gusto ko lang. Oh, ano yun? Ang laki ng puno na to, no? Yeah. Tanda na. Ang dami niyang ganyan. Ano yung ganyan na yan? What ganyan? Yan, no? I don't know. Bubong. Bubong na butas. So malayo din pala ang White Cross. Akala ko yun na yung pinuntahan talaga, yung Ermita Hill na yun. Meron pa pala ditong White Cross kami pupuntahan. Who are you talking to? Go! Ano ba? I'm making a vlog. Vlog. Highlight V. V with a log. Yan, log. Yan, log. How far is this? Ang sarap ng amoy. Ito na. Goes up. Ate, gaano kalayo ba sa White Cross? Hindi ko alam eh. Malayo pa siguro. At guess din po kayo. Oh, Jesus. Hindi na ako. Malayo pa yata. Kasi kanina pa okay. Baka nagpahinga rin po. Napagod na si ate pero kami hindi mapapagod. Ano? So parang napapagod na nga kami. No. Tara na. Bakit ako lagi nakapronta dyan? Siyempre. Ayaw mo pa ikaw ang artista. Ayoko. Ayaw niya daw. Una ka na. Hiningal ako. Yan. Para may bida ako. Ayun pa. Go ahead, kaya yan. Musal. Ayun pa daw. Enk. Enk. Uy, may tao pa dun, oh. Pagod na rin siya. Mamagal na siya. Kaya natin yan. Challenge yan. Challenge Minsan na. lang naman to, eh. Nabubulol na ako. Minsan lang naman to. Dali na. Gutom. Tapusin na natin. Para sulit ang pahinga mamaya, oh. Dalawang bundok. Dalawang hills. Feeling ko yun na yung dulo, eh. Huwag mo ko videohan. Why? Ayoko. Oh, sige na. Di na. Oh, yung stairs na lang. Oh, dali na. Ano na? Stop. Akit na, dali na. You haven't stopped. Huh? Ano problema mo?
Naubos oras natin kakain to. Ayaw na lang mo dumiretso. Aray ko. Oo, sige, ako na lang aakyat. Ayaw mo mauna, ha? Run! Joke lang. Sakit ang tuhod ko.